Hindi raw nasunod ang social distancing sa pamimigay ng honorarium sa mga miyembro ng peacekeeping team sa Lapu-Lapu City, Cebu. Yan ang tinutukan ni Luan May Rondina ng GMA Regional TV. Balitang Bisdak! Sa labi pa lang ng Lapu-Lapu City Hall, okupado na ang mga plastic chair. Hindi kasali rito ang mga nakatayo o kararating pa lang. Dahil sa City Treasurer's Office, isinagawa ang pamimigay ng honorarium ng mga miyembro ng peacekeeping team. Agad inilipat ang distribution sa sports complex nang makita ng alkalde ang mahabang pila. Bisan kami ako na sa akong kagalingon ikuan gipukogon say health protocol. Mo na nga kanang bahalag kuno saon lisod man ang panahon ko doon ma'am nya nakinahanglan man gud mi ani among kuha karon. Tatanggap ng 1,500 pesos ang kada miyembro ng peacekeeping team para sa 6 na buwang serbisyo simula Enero ngayong taon. Nagkaroon daw ng problema sa scheduling. Nalipat lang tingay siya, wala siya kaandam. Gi-group chat daw ang tanan. So ano nga ang tanan, wala niya gi-schedule ba dili pareha sa ubang barangay Basak nga may pagka-schedule. Si Piat ni siya sa in charge no nganong na-inform niya ang tanan no kay sa kadako sa ilahang barangay supposed to be limitado ra unta sila. We don't want na magtapok-tapok kay kabaw na ta na ang virus no delikado kaayo. Sa lungsod ng Cebu, sinimula na ang pagpapatayo ng karagdagang nitso sa mga sementeryo. Nagsagawa na ng inspeksyon sa mga sementeryo. Isa na rito ang 100 square meter area na sakop ng simbahan ng Mabolo. Huhukayin ang mga nakalibing at ililipat sa ibang bahagi ng sementeryo. In a couple of days, maka-accommodate na din tayo in kaso of emergency. No? Doon ay mga patay nga wala mahilon na, at least mapahilon na nato sila dere. May 3 pang Catholic cemeteries ang paggagawan ng dagdag na mga nitso. Ngayong Agosto, pumalo na sa 132 ang namamatay sa syudad dahil sa COVID-19. Sa census ng Eversley Hospital noong Lunes, lumampas na sa 100% ang utilization rate ng COVID-19 at ICU beds. Nag-open up og katong mga extension ng mga areas para nahalmi mga areas kung pwede na mga step down tong mga cases nga di na bitaw kayo siya kanang severe kay para maka-open up mig another mga beds para maka-accommodate ni katong nag-need gid og kanang immediate gid nga attention ba. Nag-request na rin ang pamunuan ng ospital ng dagdag pondo para sa mga empleyado. Ako si Luan May Rondina para sa GMA Regional TV.